induming balen, kekeng lalawigan, uling kalimpunu, karing sablang talan, baryosot puno, karing kabalagan, agad menatili, katahimikan. Samba ng panding bisitas, ake kang delawan, o virena maslan, tinganggang memalen, pigdala mong lamak, petulal ng dakal, ke kapasalamat, kasalpan tayanan, miulad, milablab, ing pamikalugod, agad linagana. O Virgen de los Remedios, damdam ka king kekeng awus, iligtas mo ket ikabus, king sablang tukso at maron, ilye mo ikekang lulos, panalangin mo keking Diyos. O Virgen de los Remedios, damdam ka king kekeng awus, iligtas mo ket ikabus, king sablang tukso at maron, ibigay mo ikekang lunos, panalangin mo keking Diyos. Lunusan mo kami, o indong malugod, sambitlan insablaming panalangin, kang Hesu Kristong ginuning pakalulu, yawad mo'y kekeng kapaldanan. Lunusan mo kami, o indong malugod, sambitlan insablaming panalangin, kang Hesu Kristong ginuning pagkalulu, yawan mo'y kekeng kapaldanan. Tulaning puso mi bagye mo, ikenganak mong kekamagsanto, o indumi, pakiramdaman mo kami. Lunusan mo kami, o indong malugod, sambitlan insablaming panalangin,
sambitlan ing sablaming panalangin, ang Hesu Kristong ginuning pagkalulu, yawad mo'y keken kapaldanan. Magrasyang bengi po kay kayungan, kalugraming kakrusada, at syuta mo po ngayon king repositoryo na po ning Birhen de los Remedios, kini po ng Arsobispado, San Jose, City of San Fernando. At pasayata mo po, uling kayan tabi tayo po yung metong tamong kapatadapari. Among magpakilala kayo po. Maya pa, bengi po kay kayungan. Ako po'y Reverend Father Jobert Villacorte. Ako po yung parish priest na po ng Lord's Annunciation, Ketiking San Vicente, Mexico, Pampanga. Kasalukuyan mo rin po ako yung Vicar Forano na po ng Holy Redeemer. Karen pong makirandam, siyempre darandaman tayo po boses, pero po kareng manalbe, kayan tabi tayo po yung Padre Pio. Ay, bala ko'y Padre Pio yung kaya beta mo, waling, kaya, ala sasabing kalupa mi Padre Pio, ha? Marakala po rin sasabi Oo. minsan. Kaya dapat lagi kang makagwanti sa matuling, Father. Manta, ayulo mo kami. Masayata mo po ngayon kasi po, ya po yung Vicar Foreign na po ng Holy Redeemer po. Redeemer. At ngayon pong banuang iti, yung pong mag-host, yung pong koronasyon ng Birhen, yapin po yung Holy Redeemer. Among nanula po ding sakop na po ng Holy Redeemer. Yung Holy Redeemer po, at niya pong pitong parokya. Actually, bayo ya mo pong panganaking Holy Redeemer mo rin niya pa pumadwat uling king vikaryato na po ng Mary Help of Christians. So rin pong pitong parokya, ila po rin ng mepit na, bangkan ta mabuuya po yung Holy Redeemer. Ring makatukiyapin po reti. Ing mumunapin po yung kabalena na po ng Mexico. Kay bat yung kakapong parokya, yung Parish of the Lord's Annunciation, ing San Miguel Arcangel, King Anaw po, ing Santo Domingo, King Santo Domingo, Mexico, ing San Luis Gonzaga, King Balen San Luis, ing Birhen de Lourdes, King Talang, at ing Nuestra Señora de la Merced, karin po king Bahay Pari. So, pilala pong balen kantamong? More or less, atin ke pong atong Balen, ing Mexico, ing San Luis. San Luis, ang popop po yung Candaba. At Lula ni Among. Opo, and very unique po yung kaya kaming kaya mo rin po, Vicaria, huling samot ke pong kapangpangan ng popong Katagalugan. Kaya dapat pala nagtatagalog tayo ngayon dahil may mga nakikinig at nanonood na galing sa Nuestra, Ay, opo. sa Nuestra, Señora de la Merced. sa Bahay Pari. Opo. Opo. Father, bago natin discuss yung mga iba't ibang parokya at kailan po bibisita yung mahal na Birhen de los Remedios at Santo Cristo del Perdon, ano po yung pinakatrabaho ng isang Vicar Foreign, Father? Ang trabaho po niya ng Vicar Foreign para sa preparation po ng koronasyon, ito po ay ang pag-oversee sa lahat pong gagawin na activities sa koronasyon po. Especially sa stage, technicalities, and logistics po ng gagawin po sa September 8. Opo, kasi po pag nag-attend po tayo ng coronation, parang napaka-simple lang. Opo. Kasi nandun na lahat. Pero madugo bago po yung Tama po koronasyon. No? Lalo na po yung, lagi natin kasi pinag-uusapan yung stage. Kasi po, maliban sa malaki siya, kasi marami pong nahuhulog sa stage. So, Maayos na po ngayon. kaya mapalad po yung nahulog nung last September 8. Ngayon po siya ganap na pare. Opo. Sino Si Reverend Father Omar Defensor po. Oo. Kaya pagkatapos na niyang nahulog sa stage, sabi namin, kailangan niya mag-diet. Pero mas larata siyang tumaba dahil siya'y full of grace dahil ka-ording lamang ni Father Opo. Omar sa Florida Blanca. Father, isa sa mga programa po ng krusada o yung koronasyon, yun pong Dalo Vicaria. Opo. Ano po yung ginagawa sa Dalo Vicaria?
Sa Dado Vicaria po, darating po ang ating patrona sa parokya ng mga sinasakupan ng Holy Redeemer. So lilibot po siya sa mga 7 parokya po ng ating vikaryato at doon po ilalagak siya 1 week sa bawat parokya po. 1 week. Kailan Opo. siya, sa background po natin, nandito po yung Virgen de los Remedios at Santo Cristo del Perdon. Sila po mismo ang dadalaw. Opo. Kailan siya aalis dito? So alis po sa Chancery ang mahal na Birhen at ang Santo Cristo sa ganap na sa July 10, ganap na alas 3 po ng hapon. Tapos, saan siya unang pupunta? Father? Pupunta muna po siya sa Santo Domingo Parish, Santo Domingo, Mexico, Pampanga. Para po ma-take note po natin, sasabihin po ni Yamong yung mga dates para po yung mga kasama po sa vicariate at saka yung po kasama sa buong Archdiocese, alam po natin kung saan tayo pupunta. So sa July 10, saan po siya pupunta? Sa Santo Domingo po yung sa July 10. Alis po ang mahal na Birhen at ang kanyang anak po rito ng 3 o'clock po ng hapon. O kaya yung pong bisang manatad. Hindi po, July 10 pupunta sila sa Santo Domingo. Mexico. Hanggang kailan siya sa Santo Domingo, Hanggang Mexico? July 17 po siya. Pagkatapos po doon, Father, sige, basahin po natin yung kodigo natin. From July 17 to 24, San Nuestra po siya. De la Merced sa Bahay Pari po siya. Then from July 24 to 31, sa Birhen de Lourdes po naman siya. And then from July 31 to August 7 sa San Luis. And then sa August 7 to 14, San Miguel Arcangel Parish po. Then August, Saan po yun, Father? sa Anao po. Anao, Mexico. Yes. Then yung sa August 14 to 21, the Lord's Annunciation Parish. Then yung sa August 21 to 28, Santa Monica, Mexico po yon. And then sa 28 po nun, ibabalik na po siya sa repositorio po. Kailan siya dadalhin sa katedral nun, Father? Mag-start po ang kanyang nobena, siguro mga kinabukasan lang po. Mag-start na po yung nobena po ng Inang Birhen po sa katedral. Sa katedral po gaganapin ang nobena po ng krusada. Pero ang mga magmimisa noon galing sa bikari po Opo, ninyo. ganun po yung arrangement po. Arrangement natin. So ganito po yun, sa mga ating mga kakrusada, as early as July, bababa na po ang Mahal na Birhen kasama si Santo Cristo del Perdon, dadalhin po sa mga parokya para po parang pampagising, ano, di ba, Opo. Father? Pampagising na tayo yung mag-host. So lilipat-lipat niya po karen pong parokya, karen pong balen, at po pong adurutanin po yung buong bikarya, magbalik ka pong pasibay Kenny, kay batatin po kanitang translasyon, Father? Opo, translation From po nun, here, from Chancery to Cathedral. Cathedral. And then every Afternoon po ng Novena dates. Novena dates po yung sa Cathedral po nun. And then sa mismong koronasyon, aalis siya sa katedral, Ng alas 4 po, papunta ng papunta ng Kapitolyo po nun. oh, ganun po para po sa mga hindi ganong aware, no? Kaya ito po isang malaking grasya para po sa mga tao sa Vicariate of Holy Redeemer, no? Kaya masaya rin po tayo dahil sa taong ito, ano po yung ating tema, Father? Nung makanano kang mikat muan, nabayan mo kaming mangat mumu naman. Yun po ay isang preparation para po sa 75 years na pagkatatag ng ating diocese. Opo. Na po. Kasi ang ating pong tema this December 11, 2023 ay full of grace. Kaya yung tema natin uli, Father, Nung makanano kang mikat muan, nabayan mo kaming mangat mumu naman. makanayang mikat mo ning Birhen. Yes. It is also inclined with the full of grace. Ayaw kasi naming lumis sa tema ng Archdiocese so that it will also be a linkage to the celebration of the 75 years anniversary po ng ating Archdiocese. Although this coronation
74 pa mo. Opo, 74 ya pa, lang ne, po Father. siya. And then in 2024 of September 8, It will be the 75th. 25. Sino kaya mag-host nun? Abangan po Abangan natin po yun. natin. Ayan, kaya exciting. Sana po sa bikarit namin. Sana po. Sana sa Holy Family. Pero Katatapos lang. Ay, hindi Katatapos pala. lang. Katatapos lang ata, mga 2 years, Yung ganun, 3 years. nagtapos ba? St. Augustine yung oh, nagtapos. St. Augustine. Yes. Pero bago St. Augustine, kung hindi po ako nagkakamali, sa Holy Family. Okay. So marami pong preparasyon pag ganito. At every coronation po, ang maganda po dito, syempre lahat nagtatrabaho. No po? Lahat nagtatrabaho. Father, bigyan mo nga kami ng idea ano ba yung mga trabaho na inaalat. Okay. Inisip po kasi natin na sa koronasyon nga po, parang it is as it easy yung mga nakikita po natin dahil nariyan na nga po, sabi ni Father Talk. But actually, behind it and behind the scene, there are a lot of things to do. Kaya nga po, we divide the parishes with committees na mag-handle po sa mga iba't ibang mga kailangang gawin para sa koronasyon. Meron po tayong food committee, meron tayo Sa food, Father, sino in charge? Si Father Aris? San Luis po yung sa... San Luis. Kaya sinasabi po namin ito, kasi po, kunwari kung yung parokya po ninyo nabanggit, ang ibig sabihin nun, lalo po yung nakikinig at saka nanonood, you can contribute para po mas makarami po tayo ng malilikom. Ano po, Father? Opo, no? na pondo. Sa food po, sino in charge? San Luis? San Luis po. Parish po. Tapos, Then sa formation and liturgy, ang San Miguel Arcangel po. sa Anao. Sa Anao po yon. And then dun sa ating logistics, which includes yung decoration po ng stage at set up po ng stage at yung mga paghahanda po sa andas po ng ating mga poon. Ito po ay ang sa Santo Domingo at ang San Nuestra Señora de la Merced. Then sa mga social communication naman po, ang ating pong in charge ay sa Talang po. Then sa Finance Committee naman po, ito po yung sa bayan po ng Mexico, ang Santa Monica. And then our parish po will be the one who will be overseeing yung paggalaw po ng lahat po ng mga committees pong ito. Alam niyo po, prepared na prepared si Father Jobert kasi almost every week, nagbi-meeting po sila for this celebration. Kaya kala po natin, it's a simple task, pero talagang marami pong paghahanda ang Opo. ginagawa. Ano po? Kaya kung maraming paghahanda, marami rin yung kailangan nating pondo, no, Opo. Father? No. Pero ang magandang balita po ngayon, lahat po ng malilikom sa koronasyon, na galing sa vicariate nila at galing sa buong Archdiocese, saan po mapupunta yung pondo ngayon, Alam ko Father? po, mapupunta po ito ngayon sa ating inaasam na magiging output po ng ating koronasyon in preparation also for the 75-year anniversary po ng Archdiocese sa pagtatag po ng parokya sa Kabundukan po. Kasi po siyempre, we are celebrating 75 years. Hindi lang po basta dadaan lang po yung okasyon na yon. Tama. Kailangan meron tayong isang malaking memorabilia. Legacy. Isang legacy. At ang legacy ito, hindi lang po basta-basta. Ang una nga, Father, di ba, pinag-usapan natin school for Opo, the yung una po AITA. sana mission school. But mas maganda po yung panukala po nila ngayon dahil mag-start po tayo sa parish muna. Sa community base muna po tayo. Ang ibig sabihin po nun, dati pumapasyal po tayo sa kabundukan, nagbibigay tayo, nag-outreach tayo. Although meron din pong paring nasasakupan yung kabundukan ng Porac. Opo. Pero this time, isa pong parokya ang itatatag. Opo. Tama yung It Tagalog will ko? be a separate community kapag naging parish po yung sa Kabundukan. And it is actually a good thing para po sa mga kapatid po nating mga Aita po sa Kabundukan. The more that na maalagaan po ang kanilang kultura at ang kanila pong pananampalataya. Oo, kasi po alam niyo, minsan kasi kung saan sila napapadaan, minsan doon sila nagpapabinyag, o kaya, siyempre lahat yung mga bagay na yun, Father, no? Tsaka mas lalo po natin maintindihan sila, maunawaan, and siguro po kung parte tayo ng kanilang community, they will feel really special. No? Opo. Kasi imagine,
tutok na tayo sa kanila. So yung target po natin from this coronation, target po natin bago po sana magkaroon ng General Reshuffle in year 2025 po. 25, sana po kahit yung simbahan lamang ang nakatayo. Opo. We're preparing actually a parish specifically kung pwede meron siyang rectory para titirahan po ng magiging kurang po Yung doon. simbahan, rectory, Opo. at saka po siyempre yung lugar, no po? Kasi po ito po yung, kumbaga, may gustong mag-outreach doon, sila na mismo yung tutulong, Opo. yung parokya, antabay. At siyempre po, yun nga, yung preservation of their culture. That's no po? right po. Culture and their tradition and the nourishment of their faith. Na po. Yun ang pinakamagandang balita sa atin. Kaya yung bikari po ng Holy Redeemer, nagdo-double time po sila sa paglikom ng pera. At siyempre tayo po lahat na nakikinig at nanonood ngayon, lahat naman po ng mga parokya na bibigyan po ng... Opo. Nagbibigay po maglalabas po niya ng sobre siguro mga bandang July or August para sa coronation po natin. Opo. Tsaka hindi lang po tayo, pati po yung mga iba't ibang bansa na may Opo. koronasyon. Like in the United States, alam ko Opo, meron yan. sila. So lahat po tayo tutulong para sa pag-put up po ng isang simbahan para sa ating mga kapatid na Aita. And eventually, sabi nga ng mga meetings natin, Father, hindi lang po yung parokya, kasi pag nandun na po yung pare, makikita na po talaga yung mga pangangailangan. Opo. No? Siyempre, parang mabubuksan po yung kamalayan natin that we have to do this, to do that. Kasi pag nasa outside tayo, di ba, Father, yung kung walang nangisip natin, minsan pati yung damit na gusto nating ibigay, Tama pagkain na po gusto yun. nating ibigay. Pero minsan, they do not appreciate it because they do not need them. Ano? Tama po 'yon. Iba rin po kasi kung merong isang nakatutok sa kanila and they know kung ano yung pangangailangan po talaga. Alam nyo, minsan, Father, nagpunta kami ng Mawakat. Tama, Mawakat na? Mawakat with Father Manny. Marami silang bisita, may mga scholars, may mga pagkain. Alam mo, may dumating na dental at saka yung sa optical, pero hindi man pinuntahan. Kasi they do not need them. Although sa medical, meron din pong naghanap, pero paggamot daw, hindi ganong binibigay sa kanila kasi baka hindi nila alam i-take. Alam nyo kung anong pinagagawa nila nun? Yung mga timbala pong mga dagol. Nang pong house kanta, ng bariles, yung lalagyan ng mga lalaking drum. Kasi daw, sa lugar na yon mahirap yung tubig. So, maging baklang danom, para kanilang pagluto, para kanilang pandilo, kanilang kailangan. Kaya, ikit ko kanita, sabi ko, mumuntahala kasi rin tao, knowing ito yung kailangan nila, magdadala sila ng ice cream, magdadala sila ng pansit, Yes. spaghetti, minsan mga dilata, pero nung nakita ko yung mga drum, talagang pinag-agawan nila kasi yung dalatang gram nun, kung hindi 70, 80 pieces lang. And dami lang families doon. So, kung magkakaroon po tayo ng isang parokya, kumbaga, mamumulat sila at mamumulat tayo kung ano talaga yung pangangailangan. Tama po yun. At syempre, tutulong po tayo sa parokyang yon kasi syempre, we have to maintain and sustain the parish. Tama. Kaya malaking regalo to, no, Father? Malaking regalo po hindi lang po sa mga kababayan po nating mga Aita, kundi malaking regalo po ito sa Archdiocese. Oo, siyempre, yun nga, yung magiging legacy ng 75 years. Opo. Kaya nga, full of grace. Kaya yung tema natin, ano kasi, well, Father? Nung makanano kang mikat man, nabayan mo kaming mangat mumu naman. That is the trust of our Archdiocese. Alwa mo po itamong dapat mangat mikatmuan, dapat mangat muta mo naman. At ngayon pong banwang iti, buritala pong katmuan, ding kapatad tamo, That's good. karingking kabundukan na po ning porak. Mag-focus tama po ngayon king porak. Opo, po? yun po Kasi yung- pila lang ang di sakop na, nung 7, 8, na? Opo yata. Minsan siguro po, i-guess po natin yung magiging Parish priest. Paris priest. Siya po yung nagpe-prepare, si Father Regnel Fuertes. Siya po yung pinaka-ama ng ating mga Aita kapatid po. na Aita. Siya po yung nagpe-prepare ng
lupa, Opo. yung mga tao, yung mga leaders. Siyempre, maliban po sa structure, kailangan yung pinaka-importante Yung yung community po. community, yung community building. Although meron na silang community doon. Opo. No, pero siyempre, with the assistance and guidance of a priest and the support of the whole Archdiocese. Tama po no? yun. Kaya malaking challenge sa inyo, Father. No? Challenge that po sa atin yun. Asa? Parang natatakot ka na yata. Alam mo, very interesting pa po kapag koronasyon. Siyempre, maliban po sa stage, siyempre yung stage talagang siya pa lang yung, kumbaga, pagdating mo po doon, siya na yung babandera sa'yo, no? Yung Opo. stage natin. No? Maliban doon, Father, sino yung magkokorona? Yung magkokorona po natin for this year, manggagaling po siya sa parokya po ng Santo Domingo, si Mr. Edmar and Dudu Ramos po. And then yung maglalagay po natin ng lay para sa Santo Cristo del Perdon ay sina Mr. and Mrs. Romeo Katakutan po ng San Luis, Pampanga po. O kaya, ito rin maganda pag may nag-host, di ba? Yung, pati yung mga key people like Mangurona, mga Bitking Lane, many la mismo king Vicaria. Yeah. So, din yung tao nga rin, they have a story to share. They have a story to tell. Yeah. And yung Mangurona, alam ko, very active sila sa parokya. No? Yes, yung mangungura po natin, active po siya sa parokya. And si Miss Dudu Ramos po is one of the permanent council po ng krusada po ng Virgen de los Remedios. They're actually also in charge for the upkeep of our stage. Kaya nga po na-maintain ang ganda po ng ating stage. At hanggang ngayon talagang matibay pa rin po dahil sila po yung nagtatago ng ating stage. Kasi alam niyo po, isa rin sila sa tumulong sa pagpapatayo ng, kung hindi ako nagkakamali, ng simbahan ng Santo Domingo. Opo. Tumutulong po sila. Tapos yung maglalagay naman ng lay, they are very popular today. Opo. Siguro po kilala po ninyo sila, but looking from their lifestyle and looking within their livelihood also, they started in a low kind of life. Pero dahil may panwanan na po, ngayon, maging kanwanan na po para karangaliwang tao, they become also the source of blessing for other people. Walang hinto po ang kanilang pagtulong sa mga taong nangangailangan po. At hindi lang po mga tao, pati mga pari po, tinutulungan din po nila. Sino ba sila? Sina Idol? Opo. Idol. So makikilala po natin sila sa September 8. Ngayon po, sa second part po ng ating discussion with Father, alam po ninyo, marami po tayong mga natatanggap na messages. Abang pinapalabas po natin yung episode na to at saka sa mga previous episodes, marami po nagtatanong. Siguro mga bata, no? yung mga bagong sibol na bata. Tinatanong kung kailan daw nag-start yung pong ating krusada. Mhm. Alam mo, Father, noong December 11, 1948, doon po sinilang yung Diocese of San Fernando. Okay. Kasi dati, Father, yung probinsya natin is just part of the Archdiocese of Manila. So, noong December 11, 1948, na-separate yung Pampanga. Kapag na-separate siya, tinawag siyang Diocese of San Fernando. Kaya po, nagkaroon po tayo ng bagong obispo noon. Obispo. Ang kagalang-galang na si Maria Cesar Guerrero. Siya po yung kauna-unang bishop ng Pampanga. Alam mo, Father, according to Monsignor Eugene Reyes, so he was declared the first bishop of Pampanga noong September 8, no? Nagkataon, September 8, 1949, doon siya lumipat dito. Okay. Formally tinanggap sa ating pong diocese. At syempre bilang isang obispo, isa sa ginagawa nila yung pag-visit ng mga parokya, yung pag-visit sa mga tao. There was a clamor that time. Kasi there was a social unrest dahil katatapos lang ng World War II noon. So, syempre, what do you expect? Medyo tahimik
magulo. Opo. Nakal issue, pampolitika, issue pang komunidad. There was a social unrest. One of which siguro yung presence ng mga hukbalahap. Hindi po malayo. Pero syempre, meron silang dahilan, Father. Hindi lang yung mangulula. Because of social unrest, sabi nila, parang yung agwat ng mga mayayaman at mga mahirap parang lumalawak. Okay. Kaya nagkakagulo kasi hindi balance yung equilibrium ng society. So napansin yon ng ating Obispo. obispo. Siyempre, yun ang tinatanong sa mga pare, sa mga pamilya. Kaya, to solve this issue, merong naisip yung ating obispo nun. Alam mo pa yung sinabi niya? Yung aquí en Pampanga, mucha piedad, pero poca de caridad. Here in Pampanga, there is so much piety, but little in charity. And because of that, nagkaroon po sila ng mga series of meetings. At ginagawa ito sa Bacolor, sa San Guillermo. At sabi po, February 17, 1952, they were able to put up the best solution at that time. And this is the krusada. Okay. Yung krusada po. Kaya, siyempre, ito yung naisip nila para ma-solve yung social unrest, yung dadalhin yung birhen para ipalaganap yung kapayapaan sa lugar, sa Pampanga. No? Padre, ano na po yung pangalan po nung krusada noon? Yung krusada, pangalan nun, meron po akong kodigo dito, ano po? Crusade of Charity and Goodwill. Okay. So yun ang Hindi pa po siya kamukha ng pangalan po ngayon. hindi pa kasi noon, Father, dahil nakapokus sila sa birhen. Okay. Pero meron akong nasilip na isang part ng history. Galing pala si Cesar Maria Guerrero sa Malate. Okay. Yung patron po ng Malate, Viren de los Remedios Remedios din po. Kaya dinala dito yung pananampalataya ni Cesar Maria Guerrero. Opo. And that time, meron po tayong isang chapel. Ewan ko kung parokya na nun. Chapel, yung Baliti. At sa Baliti, yung kanilang patroness doon, Our Lady of Remedies. Kaya nung unang labas, I think this was in May 1, 1952, unang nilabas yung krusada sa Masantol, sa San Miguel Arcangel Parish. So, doon nagsimula. Opo. At umikot na noon sa Pampanga from 1952 hanggang 1954. Ganon kalawak, ganon kalawak yung ginawa nila, yung pag-ikot. And napansin nila, because of this very important celebration, yung pag-ikot ng krusada, may tahimik pin. May kakapayapan. Lalo na, kasi niyang Linwalding Krusada ngayon may nutok lang 7 babay. Ano pong tawag doon sa mga pitong babae? Damas de Caridad. Okay, Damas de Caridad. They are 7. Parang, these are the cream of Pampanga. Yung Okay. mga mayayaman. Kasi, kung makikita mo, Father, yung mayayaman sila, tapos ngayon nagre-reach out Okay. sa mga tao. And then, yung nakakamangha dito, sila yung nag-reach out, tapos yung mga tao, sila rin nagbibigay. Maganda po yon. At tinatawag po natin ito bilang lamak. Lamak. No? Kaya ita pong lamak, ngayon gagampanan tampot ang darating yung Birhen, darating Santo Cristo del Perdon, kanitaya pa po may gumpisay ni. Anyang magumpisaya po yung krusada. And Father, kapag sa simbahan, meron tayong mga programs, meron tayong mga projects, hindi lang basta-basta kung basta't buri mo. They are 7 because, alam mo ba ang dahilan? Ay, hindi ko po alam yun. Ay, patadami mong hindi alam, Father. Because of the 7 sorrows of Mary. Okay. Kaya, yun po ang dahilan. No po? Kaya, hindi lang po basta-basta. No? Kaya pala 7, nakala ko pwede akong mamili ng mga 10, 20. Oo. Kaya sa mga parokya po ngayon, Kaya pala 7 kahit lang. po
Kahit Yes. po maraming gustong mag-volunteer, dapat 7. Ngayon ko lang po nalaman yun, ha? Pero siguro po, dahil siyempre sa maraming pangangailangan, siyempre, Of course. lalo na po pagdating sa food, pagdating sa alam ko meron din sa first aid, gano'n na. Opo. Sa stage, sa decoration, marami naman po nagbibigay. Pero minsan sa parokya, dinadagdagan yung mga damas. Aha. Uh, uh, but see to it, they are divisible by 7 siguro, no? Pwede. 7. Pwede naman po yun. 7, pwede siguro 21. Ang dami. Ang daming mga 7, O kaya pwede 7. naman maging pairs, no? Basta kasama dapat 7, no? 7, Father. Padre, kanina nabanggit po ninyo yung mga damas. 7 po sila. Ngayon, ang tanong ko, meron na po bang kabalyero din po nun? Good question, Father. Dati wala pang kabalyero, no? Sinilang yung kabalyero, although they are also 7 because of the 7 angels. Agad naman po Oo, yun. Kung yun, kanina 7 angels. sorrows, kaya So, 7 angels. Oo. Ngayon yung kabalyero naman, there was a quite interruption. Siyempre, this is very, hindi naman controversial, pero this is very important to note. Siyempre, yung mga tao natin, di ba? Tayo, pares-pres tayo. They are very attached to their Of patroness. course, sa patroness po Sa nila. patron nila, no? Kung lalaki, o kaya babae, si Mama Mary. So, for 2 years, parang hindi nila nakakasama yung Birhen de los Remedios ng Opo. Baliti. So, Nanabik po sila. oo, nanabik sila. So, they requested na doon na lang po ilagak sa lugar nila. So, there was one time, there was a Marian Congress in Pampanga, headed by all our priests. Meron pong kodigo dito eh. Yung tawag nila sa Congress, Kongreso Mariano ng Kapampangan. This happened in Angeles in November 23, 24, and 25 of 1954. Ito po, to continue the crusada. Kasi naantala nga dahil wala silang image, Okay. no, naantala. So ang ginawa nila, yung sinuggest na mga kapampangan pare, hindi lang dapat si Mama Mary. Dapat ilagay din si Jesus Christ. Okay. It must be a Christ-centered crusade. Kasi nga, lumalapit tayo kay Birhen Maria para ilapit tayo kay Kristo. Tama. Kumbaga, to Jesus with Mary. So, nung linagay na yung Santo Cristo del Perdon, dito na linagay yung mga Kabalyero. No. So, there was a big shift from Crusade of Charity and Goodwill. It was renamed as Crusade of Penance and Charity. Kumbaga po, sa remedy kasi parang naghahanap tayo ng solusyon. Opo. Isa sa solusyon ng unrest noon, social unrest, yung dapat maging maganakala rin tao, mapamiyela, maging malugudla. That's why there is charity. But now, dahil nga may iba ng pangangailangan at kailangan isento kay Jesus Christ yung krusada, linagay yung penitensya. Penitensya. Para pagdating ni Mama Mary tsaka ni Jesus Christ, hindi lang sila basta nagsisimba, hindi lang sila basta nagrorosaryo, hindi lang sila basta-basta nagbibigay ng lamak, kailangan mangumpisala naman. So minumungkahi po niya ninyo na sa pagbisita po ng ating mga imahen na meron din pong pagkukumpisal sa bawat parokya po sana. Oo, dapat ganon. That would be very good din po yun na mungkahi po sa mga kapatid nating mga taga-vikarya po natin na habang nakalagak po sa kanilang krusada, they can have also their confession. Oo, mangumpisala naman po. Kailangan niya pong kailangan ito. Kasi iya po makumpleto itang pang-pilgrimage na nung alaya pong misa, alayo po yung pamamiyalamak, alayo po yung pamagrosaryo, ang po yung pamangumpisal. Very good ya po ito. Awari pati ng obispo tamong yeni, didi ng emphasis, not just piety, Yes. not just charity, and including yung formation. Buri tayo po kasing maging holistic po yung kaya katamong mag-approach po kasi kaya katang kasalpantayanan. Kaya linuwalya po, mumuna po, yung programa Tampong Krusada, that's the very purpose.
to inform people and informing people. Kasi sa panahon natin ngayon, Father, hindi lang yung pang-entertainment eh. Kailangan merong infotainment. You Tama po inform and then you entertain. But as a whole, we want to form people. Kaya ginagawa po natin yung paraang ito para hindi lang mag-inform, hindi lang mag-entertain, at saka siyempre kailangan pong iporma din yung mga tao. Opo, No? tama po yan. Sabi nga ni Saint Thomas Aquinas, it must always be faith-seeking understanding. No? Fides querens intellectum. Magaling si Father sa Latin. Latin ba yun? No? That's Latin. That's Latin. And then, Father, what is so interesting, siyempre, yung mga pare, minungkahin nila, it must be a Christ-centered crusade. Ngayon, yung mga tao naman, and even the government, ganun sila kasidhi. No? And even the government, they ask for coronation. Kumbaga yung birhen na bagong likha, bagong gawang image ni Mama Mary, Okay. gusto nila ngayon makoronahan siya. This was the request of the people. So they are asking for the acknowledgement of Rome Oo. para sa ganon na bigyan ng hustong parangal ang ating patrona. At sa simbahan po, hindi lang basta-basta naglalagay tayo ng isang date, pero tingnan mo to, it happened in February 11, 1956. Napaka-meaningful po nung date niya, February 11. So they asked Rome for the coronation. Sa ano ko po dito, siyempre mayroon po akong kodigo na po. Yung Decrees of Canonical Coronation of Virgen de los Remedios, this was issued in Vatican City during the reign of Pope Pius XII on July 15, 1956. Kaya nung, so mag-jump na tayo, Father. So from July 15, 1956, ngayon, September 8 na, 1956, ngayon, first ever na kokoronahan yung Birhen. Okay. Alam mo kung sino nang urona? Sino pong nangorona? Yung nunsyo nun. O para may participation ka, Father. Ano pangalan ng nunsyo? Yan. Ganyan na po tayo kay Apostolic high-tech ngayon. Nuncio Egidio Bagnosi. Bagnosi. Napakahirap pong ibigkas dahil Tama kaya yun? Italiano po yung pangalan niya. Apostolic Nuncio Egidio Bagnosi. Although, nakaranas din po na tayo ng di ba, ng coronation ng Birhen, tapos yung Nuncio, Opo. nung height ng pandemic. Si Archbishop Brown po yata yung nangorona po. Nung no? ginanap po sa San Vicente San Ferrer, Vicente Ferrer. City of San Fernando. So, yun po yung unang canonical coronation last September 8, 1956. At yung nga pong nunsyo nun, ang nangorona, kaantabay po nung governor natin noon. Napakaganda po nun. Magkasama ang simbahan at ang gobyerno. Alam mo yung sino yon? Hindi ko po alam. Sila sa tin po siguro yan. Lasatin. Si Lasatin. Rafael L. Lasatin. Siya po yung kasamang nungorona sa Birhen de los Remedios. Kaya nga po, every time na kinokoronahan yung Birhen, it is always an reenactment. A Okay. reenactment, di ba, Father? Opo. Kaya canonical anniversary. So every time na kinokoronahan, it is always a reenactment ng unang pagkorona sa kanya. It is even more than just a reenactment. It is also a remembrance. Going back on our root kung saan nagsimula rin at saka isang pagbaling din kung papaano naging mabunga ang pananampalataya po natin sa krusada pong ito. At syempre dahil po maliban po sa magaling po tayo sa paglilok, kung hindi ako nagkakamali, lolo ng ating Obispo dati. Obispo si Yapong Ambo. Ambo. Sean ko yung pangalan niya, siya yung naglilok sa Mahal na Birhen. Tapos, maliban sa paglilok, syempre magiging, sabi nga kanina, holistic yung approach natin. Gumawa rin po sila ng isang kanta, yung hymno official, Okay. kumbaga, para mabuo yung kasaysayan.
ng Birhen de los Remedios at Santo Cristo del Perdon, gumawa po sila ng isang kanta, Birhen de los Remedios, yung himno official. Ito po'y gawa ni Felix Punsalan. Ito po ngayon yung laging kinakanta natin kapag nariyan ng Birhen, no, Among? Kasama yung kanyang tatay na si Silvestre Punsalan. Opo. Kaya every time na narinig niyo po yung kantang yon, kasi sabi niya, kung naalala mo yung kanta, Father, di ba sabi niya yung pagdating sa mga parokya, pagdating sa mga balen, sitio, barangay, impamagdalo na ng Birhen, bala mo linaganaping kapayapan. Totoo po yun. I think until now, no? Parang Yes, ganun pa rin kaya yung dating nga rin po ng Birhen, she's actually a magnet. Kung nasan po siya, parang hinihigop po niya lahat ng mga tao. At kapag naroon po yung mga tao, kung tatanungin po siguro sila, they cannot even express kung ano yung nararamdaman po nila. At ang maganda pa dito, Father, dahil po sa lawak po ng yung pagmagnet, no? Yung pagmagnet. Sabi nila, yung first na makoronahan daw, they are more than 70 or 80,000. Ang dami po nun. Marami po. Kaya after that, later on, parang nagkaroon ng need na, tingnan mo, dumadami po yung images ng Birhen, no po? Yung sa Baliti, tinatawag nilang La Primera. Opo, the original one. The original. Tapos, yung nasa likod po natin ngayon, ito po yung Coronada. Tinatawag na koronada dahil ang ulo po nito, siya po yung pinutungan ng korona. Oo. And then, gumawa po sila ng replica. Yung replica, tinatawag po natin ngayon, pilgrim images. Yes. Kasi po, syempre nag-i-evolve din salita, no, Father? Opo, Kasi tama dati, po yun. pag sinabi mo replica, parang wala naman po eh. Pero today, pag sinabi mo replica, parang fake. No? Kasi yun ang language po ng mga tao ngayon eh. Kaya ngayon, they are called pilgrim images. Images. At ngayon, meron tayong dalawa. No? Opo. Alam mo kung sino nagsimula? Si Apong Oscar Cruz. Opo, Nung time yata. niya. No? Kaya, umiikot-ikot na. Yung isa po yata sa Aslagan, sinasabi Opo, nila. Aslagan. Yung isa sa Albugan. Bugan. Kung hindi po ako nagkakamali, yung isa ngayon nasa Bacolor na, yung isa Okay. naman nasa bandang Mabalacat na. Mhm. Ganun po. Kaya kahit po itong mga images na to, talagang dudumugan to pamunting tao. Opo, Aluhay talaga magic in Birhen de los Remedios. tutuya po ito. Yakon niyang anak ko, naning memorable kay kapotang koronasyon. Saan mo yung mga, nung hindi ka pa pare, alam mo yung mga natatandaan mo? Usually, yung natatandaan ko noon, umulan nun ng malakas eh. Pero sa mga taong naulanan, walang kwenta po. Para sa kanila, isip nila, grasya. Grasya na umulan. O tsaka, nanganak-anak tamo at tatandaanan mo, para sa mga nanood po, tsaka nakikinig. Dati, alternate, alam mo ba yan? Opo. Sa Nepo Quad. Quad. Wala pa po mga building noon. Wala pa po yung mga Yes. wala pa yung Starbucks ngayon, yung mga, anong tawag doon? Yung mga Yung Nepo. call center Yes. buildings. Dati alternate sa San Fernando, At saka sa Capitol, Angeles. at saka sa Angeles. There was even a time ginawa sa Clark, no? Yung Opo. dahil sa dami ng mga tao, no? Tapos ngayon po, ang magandang balita ngayon, Father, and started in your vicariate, anong oras na ngayon yung Ang koronasyon po ngayon, we change it. Dati po madaling araw, ngayon gagawin po natin siya ng hapon. Opo, hapon na po ngayon, ano? Opo. So 4 o'clock po siya lalabas ng cathedral. Yung transition from cathedral to Capitolio would be 4 o'clock. Then 5 o'clock would be the reenactment of the canonical coronation po ng Virgen de los Remedios. Ngayon po, dahil po magsi-75 years na tayo, Father, isa sa maganda pang highlight po, habang linalabas daw yung Birhen dito sa katedral, yung translasyon Opo. from the cathedral going to the Capitol, yung official hymn ng 75 years full of grace, Wow. parang pinapractice na sa mismong lugar kung saan kukoronahan yung Birhen. So ikakanta rin po Oo. noon. So, yun ang pinaka-date of launching. Wow, very good po yun. At ang magandang balita pa dito, yung gumawa galing sa bikarya ninyo. Si Maestro Nilo
Nukop po. Nukop siyang gumawa kasama ni Mario, ano kasi pangalan, si Don Mario. Don Mauro. Mauro. Don Dating Mau. seminarista, ngayon po Magiging permanent deacon po siya. permanent deacon. Kaya talagang parang pinagtagpi-tagpi. Tama. Pero pag titinan mong buo, parang this is the life and faith of the Kapampangan. No? That's the miracle of the Virgin. At saka, alam mo, naalala ko pa, Father, maliban sa, siyempre, Nepo, tapos San Fernando, alternate sila. Siyempre, yung pinaka-iconic, yung paglipad ng lobo. Natatandaan mo yun? Opo. Meron pang mga lobo-lobo Oo, nun, pero yun. ngayon. Siyempre, iniisip doon, kung saan daw dadapo yung lobo, may milagrong darating. Ganon. Ewan ko. Pero hindi natin nababalitaan. No? Siguro this year, malay natin, ipagtanong natin kung saan mapupunta yung lobo. May lobo naman po ngayon. Oo, yung lobo. Tapos, maliban pa sa paglipad ng lobo, syempre, yung mangungurona, importante rin yan. Opo. And what is good about coronation every year na nasasaksiyan natin, the government is always present. No? Ay, opo. Oo. Napakalaki pong tulong ng ating provincial governor po sa coronation po natin. They're always at the back of our activities. At saka madalas, ito pa yung magandang balita sa atin, yung September 8, lagi siyang holiday. No? Opo. Lagi ginagawang holiday sa Pampanga kasi Opo. nga, this is our date with our dear mother, Birhen de los Remedios. At kakaiba pa yung ingaos naging Birhen, mo Birhen de los Remedios, ingaos ng Depa Indu. Kaya, isa sa project po namin ngayon, parang pinopromote ko na rin po, yung project po ng production namin, yung Incrusada, parang, ano kasing tawag doon? Pag hindi naman bumibili eh. Ano kasing tawag doon? Pagdimos. Paglimos, no po. Para kung gusto po natin ma-maintain at saka ma-sustain po yung programa nating Crusada, kailangan po maglimos po kayo ng image. Kasi po nung unang panahon, Father, linalagay sa harap ng mga bahay nila. Yung image po. Oo. Yung image nilalagay sa tapat ng bahay nila, tapos pag dadaan na yung Okay. Birhen nun, parang malaking grasya para sa kanila. Ito naranasan ko nung Balen. Aha. Nung height po ng pandemic, tingnan nyo po, ganyan po katindi yung kasidhi yung pananampalataya natin, even though it was pandemic, pero dinalo ya kareng Balen. Opo, Balen. At ipalang pamagdalo Balen, mo pala anyang pandemic. And started in 1952. Napakatanda Opo, na pala po. oo. No? When we started the Crusada. So, nakikita po natin ngayon kung ano po yung pangangailangan, yun po yung parang sinasagot. No po, dati, it is from goodwill to charity, naging po siyang penitensya, ikaridad. Okay. No? Ngayon po, nakita natin with the help of the people of Pampanga, yung tawag po natin ngayon, yung paglikha ng isang simbahan. No? Kaya, Father, invite mo pang mag-donate, ang pong sumawop para kinkikatang darating nga koronasyon. So, reta pong bisa pa pong sumawap. Ne, you can course your help ken kikatang pong finance committee ken pong Mexico po. Okay po. Ila po rin tatan kay financial na puning daratang pong koronasyon po. Shout out kay Ate Rona yata. No? Sila Opo, bang- sina Ate si Sister Rona. Rona. Part din po sila ng permanent committee. Father, kahit ano po yung naitutulong sa inyo ng permanent committee? Actually, napakalaki ng naitutulong po ng permanent committee. Sila po ay nagbibigay ng background kung paano po yung posibleng kailangan naming gawin, mga ihanda, and mga overview ng mga posibleng i-expect namin na magiging mga problema, mga posibleng kailangang expect din na mga output na mangyayari pagdating po ng September Kumbaga 8. yung orientation, no, Father? Yes, they are giving us the orientation. Tsaka sila rin po, siguro po isa sa mga episode natin, kung ano po yung mga do's and don'ts na po sa pagdating ng Birhen sa mga Opo. lugar natin. Kasi po yun po, meron din po tayo kasi yung bylaws sa Crusada at
alam ko recently revise po namin ito. Kasama po ng Direktor ng Krusada. Okay. Shout out mo si Si Father Jess Manabat po, Jr., siya po yung director po ng Krusada. kasama po ng Permanent Committee kung ano po yung in-expect natin gawin, kung ano po yung hindi rin maaring gawin. No po, kasi po, syempre, hindi lang po kasi piyesta. Ano po, kasi piyesta rin ito ng pagdarasal, piyesta rin ng pagsasama-sama, at piyesta rin po ito ng pagbibigay Tama at po yan. pagporma. Ano po, hindi lang po basta saya ang pontula. Ano po, kaya isa sa mga episode po natin, habang nag-interview po kay Father Jobert, pwede po kayong mag-comment sa baba kung ano pa po yung gusto nyong makita sa programa nating Krusada, na ano pa pong buri yung episode, nino pong buri yung igesta mo, na ano pa pong buri yung abalo. Ano po, burita mo siguro ng abalo. At maging kalupa may Padre Pio, Father. Ike po balo ito. Ike po sagot. So bilang pong panaris, siyempre, banta mas lalo tayong akilalayamong, ing Vicar for na po ning Holy Redeemer. Father, sino po yung mga kasama nyo sa vicariate ninyo? Mga kasama po namin sa aming vicarya, unang-una si Father Arnulfo Serrano, Parish Priest ng Bayan ng Mexico, Santa Monica. Si Father Paul Sahagun, Parish Priest ng St. Michael the Archangel, Anao. Si Father Mon Macasyog, Parish Priest po siya ng Santo Domingo, Mexico, Pampanga. Si Father Nick Sabide, Parish Priest po siya ng San Luis, bayan po ng San Luis. Then si Father Ricarty Macadino, siya pong Parish Priest ng Virgen de Lourdes sa Talang. At si Reverend Father Aris de la Cruz, Parish Priest po ng Nuestra Señora de la Merced, Bahay Pare. Memorize si Father. At saka, Father, sa parokya mo naman ngayon, ilang years ka na doon? 4 years na po ako sa parish po ngayon. 4 years. Pero pagkapare, ilang years ka na? 13 years po sa pagkapare. 13 years, pero siya po yung Vicar for ng... Opo. Ikaw na yung pinaka-senior? Ay, hindi naman po. Hindi Ayaw naman. po ng senyor. Wala naman po sa mukha. Kamukha lang ni Padre Pio. meron ka pang isang kamukhang pare, ay santo Padre. Kanina ka pa, namamangha po ko sa kanya kasi alam niyo po si Father Jobert, kapag nasa hall po kami, kung hindi siya kumakain, nakasmile lang siya. Always smile. Parang wala yatang stressful day sa Father. Ano po, ganyan lang talagang buhay. Basta may pagkain. Basta may What's your favorite food, Father? favorite food, everything. Brigita, everything. Kala ko, ano, kasi daw nung nag-fiesta kayo, yung, ano kasi yan, yung beef? Yun ang paborito mo daw. Steak. Steak. Kapag meron pong okasyon, special kapag pari po mga bisita, more or less may steak po yun. Wow. Pero wag ako. I don't eat steak. May salmon naman po. May salmon naman. No? So, kapag po pagkain, talagang buhay na buhay si Father Jobert kasama si Father Aris. Father, nakuha ko na yung naglilok ng imahe ni Virgen de los Remedios. Siya po si Victoriano Sionco, na galing po sa Betis. Siya po ay lolo, kung hindi ako nagkakamali, lolo po ni Apong Ambo. Pero yung mga damit po, wag niyo na pong tanong kasi po, ang dami pong nagdodonate. Tama po yan. No? Hindi Ang na po dami, natin no? mapangalanan yung mga nagdodonate po Oo, ng kasi damit po, niya. per season po nagpapalit. Hindi lang per season, kuminsan monthly, no? Opo. Ganito kabilis yung pagpalit. Kaya yung mga may talent po dyan sa paggawa, nagla-line up pa tayo kung sino. Opo, nakaline up po Pero sila. yung sa coronation date, wala pa? Actually, meron na po siya. Ginagawa na po ngayon yung damit po niya. At galing din sa inyo, sa lugar ninyo? Ay, hindi po. Mga nakaline up na po talaga sila. Actually, nung una, tinanong ko po si Father Jess kung pwedeng pagawa ang birhen. Pero among kanya, may nakaline up pong mga magbibigay po sa kanya. So hindi po basta-basta, no? Talagang... Opo. At saka yung corona po, yung document na nabasa ko, yung noong 1952, the crown at saka yung mga nasa paligid niya, yung mga 12 stars, this was given by the people. Opo. No? Yung mismong tao. Ewan ko kung na-preserve yun, kung nandito pa rin. Actually, they are still preserved. And that is very much good. Because ang ibig sabihin, they are cherishing
ang ating patrona po talaga. They really cherished her very much. At saka alam niyo po, naka-vault. No po, hindi lang basta-basta nasa tabi lang. Naka-vault sila, di ba? Nakatago. No po, kaya ganun po kahalaga sa atin yung inay natin, yung ating Indo. Maliban po king malan, maliban po king corona, dakal pa po, dakala preparasyon, dakala grasya, pagkaloob ng kikatamo ng Birhen. Kaya dito pong ganaganayo pong comment, kung minsan may nag-comment sa amin, maliban sa gusto nila ng image ng Birhen de los Remedios, gusto daw nila ngayon para magkaroon daw sila ng personal na Damit. yung mismong image Oh, that's na good. ilalagay sa mga bahay nila. Pangalawa po, laging tinatanong sa amin, yung rosaryo. Kunwari daw, kung may sakit sa kanila, saan pwedeng humingi, tatanong natin kay Father Jess. Pwede po yun. I think it would also can become a good suggestion na yung inilalagay pong rosaryo sa ating Birhen, once in a while, pwede nating Pamigay din. Opo, ganon. Ipahawak sa kanya mga ilang araw and then ipamimigay po sa kanya yung mga ginagamit po niyang mga rosary, ganyan. Ang dami po mga tanong, yung mga curious po talaga sila tungkol sa pananampalataya. Tsaka sa mismong image, talagang pati yung damit, di ba? Alam ko minsan yung pong damit, pinamimigay ni Father Jess sa mga may ka-size na images ng Birhen de los Okay. Remedios. Kung minsan po, pinapasot din po sa mga pilgrim images natin. Kaya maraming koleksyon. Pero siyempre may mga damit na talagang preserved like nung 50 years. Opo, No, yung mga, tinatabi po talaga yung yan. mga important events sa buhay po natin sa Pampanga. Ano po? So, sana dahil po sa simple na programa natin ito, yung mga tanong po natin tungkol sa history, tungkol sa vicariate ni Among, tungkol sa preparation, mag-comment pa po kayo sa baba para masagot po natin. Probably next time we will be with Apong Jess. Next time we will be with Apong Eugene Reyes, an historian, pati po yung mga mas matatanda sa atin to shed light about the history. Mas maganda The po yan. history and also all the good practices about Birhen de los Remedios. Among, any last message una sa parokya mo? Message sa mga shout-out sa mga kaparokyano mo. Yung message ko lang po sa mga kaparokyano ko, kamukha po ng full of grace, nung makananot ang mipanwanan, magintamo sanang kanwanan. Sa vicariate po natin, Sa vicariate po natin, walang mabigat pong magiging problema kung tayong lahat po ay sama-samang at magtulong-tulungan sa ating mga gagawin. kala ko sabihin mo, walang tulugan dahil marami ng preparation. So, again, I'd like to invite everybody sa July 10. Lalabas na po yung dalawa nating images dito. Pupunta na po saan, Father? Sa Vicariate of Holy Redeemer po, sa Santo Domingo po. So, gusto mag-visit sa Santo Domingo, Mexico, Pampanga with Apong Mon Macasyog. So, maraming salamat. Ito po si Father Joselito Toc Vital, kasama si Father, Jobert Villacorte po. ang kamukha po ni Padre Pio. Siyempre po, kasama po ng ating mabait at yung pong malugod tamong Arsobispo, Yapong Dong Labarias, at kayantabay po ng social media ng Nuestra Señora del Carmen. Ito po ang yung programang Inclusada, 75 Years Full of Grace. Viva Birhen de los Remedios, Viva Santo Cristo del Perdon. Viva! Suluna kaning metolelangan, ikaing bulaklak sa riking leguan, anyapin mo meto ketawan, tururupking kekang kabanalan. O induning Diyos, malunus ka sa karening alipan mo, patawad ka
tanggapin mo, meto ketawan, dururuking kekang kabanalan. O induning Diyos, malunus ka sa karening halipan mo. Patawad ka po, ke kaming Hindu, Birhening pagkalulu. Yatad